So, what's up mga katropa? Welcome back again to my YouTube channel. So, yung mga katropa, ang content natin ngayon ay magkakabit tayo sa aming motor na LED headlight. So, yun mga katropa, bago natin umpisahan yan, mag-intro muna tayo. That little mouse, 'cause I'm an albatross. So, yung mga katropa, alisin muna natin tong stock na ating headlight. Dahil itong headlight namin ay nag-DIY lang ako. Dito yung original kanya headlight niya. So yung mga katropa, makikita nyo. Ginawan ko lang siya ng DIY. DIY ko lang siya. So yung mga tropa, ito ang aking nabiling LED headlight. So buksan natin. So, ito po siya. Yan. So yung mga tropa, mas maganda sana kung may ganito siya yung H4 headlight sa akin.
Kaso, wala akong nabiling H4 headlight socket. So, ang gawa natin ngayon ay i-direct lang muna natin dito yung mga wire. Dito. So, kapag nagkabili na ako nun, ialisin ko, so kabit ko lang dito. Pero mas maganda yung may LED H4 socket siya. So, yung mga tropa, lalagyan ko lang siya ng mga wire dito, tatlo. Ang buga niyan pa-straight. Ha? Ang buga niyan pa-straight. Ayun mga tropa. Kabay natin siya dito. Tapos mamaya lagyan na natin siya ng electrical tape. Hindi ba sa ano yan? Sa kuryente? Mga tropa, lagyan natin siya ng wire. So yun mga tropa, para malaman dito yung kasunod yung high, low, and ground, pupunta tayo sa may battery para i-check natin kung saan dyan. So, meron tayong tester dito. Ito, may tester tayo. Itong dulo to, ikabit natin siya may positive line ng battery. And turn natin yung ignition switch. Yan. So, nakalow ang ating low beam siya. So, tingnan natin. Itong green, hindi. Itong white.
Hindi rin itong blue. Hindi. Bakit nga eh? Lang mga katropa. Yun. Itong blue, high beam. So, yung low beam natin ay hindi ko mahanap. Low beam. Ito ba yun? Naglulus ang ating wirings. So, ito yung high beam. Itong blue. Yan. So, hanapin na natin yung ground. Yun. Yung dulo nating ito, kaya natin siya sa may negative line natin battery. Paano nilaw? So, yun. Itong green ang ating negative. So, itong white, ito yung kan natin, low beam, and yung blue, yung high beam natin. So, ayun mga katropa. Itong may yellow na nilagyan ko na electrical strip ay ito yung kan natin, yung low natin na kulay white. Ito. Kulay white. Tapos itong kulay red, ito yung kulay dilaw na ilaw, yung high natin. So, itong isa na walang itong black na plane, ito yung ground natin. So yung mga tropa, kakabit ko naman na dito. Kaya mga katropa, ayan siya.
So yun mga katropa, kabit na natin. Test natin ang ating low ay high nya and low. So naglulos ang ating wirings. So check ulit mga tropa. So yung mga tropa, update ko ulit mamayang gabi para makita natin ang ating bugad nating ilaw. Isa ganyan lang yung wirings nya. So, update ko yung mamayang gabi ulit mga katropa. So, mga katropa, ito ang kanyang low beam. So, pag hina-beam natin, ganito mangyari. Yan, magiging puti siya. Low beam, dilaw. High beam, white. So, yung mga katropa, update ko yung mamayang gabi para mapakita ko sa inyo yung bago niya. So, yung mga katropa, mamayang gabi ulit. So, yung mga katropa, titesting na natin yung LED bulb natin nilagay kanina. So, yung mga katropa, i-switch natin yung kanyang headlight. Yan. Yan, ganyan po ang low beam nya at high beam. Tiyan pa sa harap. Low beam, high beam. So yung mga tropa, ito ang kanyang low beam, dilaw, at high beam yung puti. So yung mga tropa, yung nilagay nating LED bulb, para na tayong naka mini driving light. Di na natin kailangan magkabit nun. So yung mga tropa, yan lang, hanggang dito na lang ang ating video na to. So mga tropa, thanks for watching.